Siguro we will just go through the, yung mga local projects, kasi naano kami dyan no? Minsan, hindi naman masama kung maganda talaga yung project. Sinasabing insertion, we call it amendment, halimbawa. May health facility yung nire-request ng Sarat or market na tingin natin viable naman, can help them economically, social program nila. So we will write letters to DPW, DOH. No? We refer kung ano man ang ma-approbahan, then pasalamat tayo. Kaya lang, minamasama na nasa listahan daw, meron kami ni-refer. Sabi ko, parang mas masama naman kung meron lumapit. Halimbawa si Mayor Medrano, kung sa mayor ng kung saan man, puro ba, may request na kailangan nila, nandito na ako, personal na kausap. If I don't even lift a finger, di man lang ako sumulat o request, subukan natin lagyan ng funding o improve yung health facilities, itong Mariano Marcos sa hospital, kung nadalo ko, alam ko na nakausap ko yung director, I think I will be remiss in my duty as well. Kung wala akong ginawa, na that's part of our duty as legislator. Kaya nga kami nag-iikot din di ba? Pag when we talk to government, local officials, yung mga official ng mga medical director, part of our duty is to congressional intervention. Budget o napunta ako ron, nakita ko kailangan ito, di ba? So walang masama doon. I think we will be more remiss na sinasabi nila na sumulat kami kung wala kaming ginawa, di ba? Constituent ko yan mga yan. Ang Ilocos Norte, tinulungan ako kahit na hindi ako unity. Pababayaan ko ba ang mga taga Ilocos Norte? Di ba? I think I will be more remiss in my responsibilities as a legislator if I do not do anything to help LGUs in Ilocos Norte or improve the health facilities in Ilocos Norte. Kung wala akong gawin, na madalas ako rito, malapit sa mga tao dito, ikaw, vice ko pa no? Alam ko may problema rito. So, I think, sorry na lang kung ano sabihin ng masama, but I think I will continue to seek Senate legislative intervention to improve the services of local governments and of course, lalo na health facilities.